Hi there mga Red Sam! Welcome to my new video. And in this video guys, meron tayong ito-troubleshoot itong aking UPS. Bale, ito yung ginagamit kong UPS sa aking PC. Kaya lang bigla na lang siyang nagloko. Nagka-virus na rin yata to. Ayan guys, bale ito yung ano niya. Ito yung brand niya, Right Power. Tapos ang model niya is PowerStar Neo 800. Ayan. Wala na kasi siyang power guys. Ayan, subukan natin. I-plug natin guys. Ayan. Kasi usually, kapag sinaksak mo yan, tapos inon, may ano yan, dapat yung relay sa loob, marinig mo yung papalo. Yan, i-on ko. Yun, wala. Talagang patay na guys. Suddenly, bigla na lang namatay. Yan, wala siyang power, i-on natin. Yan. Wala. Kaya i-check natin guys. Buksan muna natin. And plug natin. Baka makuryente tayo. Safety first. Yan, lagi yung tatandaan yan. Dapat siguraduhin yung hindi naka-plug. Yan, kasi ang suspect ko nito guys ay yung battery niya sa loob. Yan, ayaw nang mabuksan. What happened? Yun, may screw pa pala. Nakakabit pa. Yan guys, ang duda ko ay itong battery. Ngayon i-check natin. Gagamit tayo ng tester. Set natin sa voltmeter. Yan. Dapat naka DC. Check natin kung may supply pa. Yan, wala na guys. It's dead. Yan. It's dead guys. Wala nang charge. Ngayon, tanggalin muna natin ito. Yan. Buti na lang, nagkataon na meron tayong battery dito. Yan. Shout out kay Dice UK Memo. Bali sa kanya to. Siyang umorder nito kasi gagamitin niya. Kaya lang, buti na lang, binigay muna sa akin. Ako daw muna ang gumamit. Kaya hindi na ako order, binayaran ko na lang siya. Easy. Yan, shout out kay Dice UK Memo. Yan, meron siyang YouTube channel. Ayan, yung nakikita nyo sa screen. Yan, i-subscribe nyo na lang siya. Yan, shout out sa'yo, Dice UK Memo. Maraming salamat dito sa battery at binigay mo muna sa akin. Ayan, buksan na natin. Buksan na yung mga gunting dito. A few moments later. Ayan, buksan na natin. Ayan guys, naka-box.
cut her. A few inches later. Yan. Yan, ano pa? Naka-bubble pack. Yan guys. Maganda, meron pang ano, may mga sticker pa oh. Let's open up. Yan. Yan, meron siyang kasamang ganito. Meron kasamang crimp connector na dalawa. Ayan. Tapos pang insulate. Ayan. Pang insulate dito sa crimp connector. Yun. I-try natin tong brand na to. Parang magandang brand to guys. Ayan oh, GP. GP Power. Yung original niya is na nakalagay ganito. MHB. Yan, MHB. Yung original na nakalagay. Pero parehas lang ang ano niya. Yung capacity. 7 ampere hours. Ito medyo mataas ng kaunti guys. Ayan, yung capacity niya is 7.2 ampere hours. Mataas ng konti. Yan, check natin kung may charge. Yan. Meron guys, ayan, 12.96. Try natin ilagay dito. Kaya lang ang connector nito ay malaki. Pero pwede naman sigurong gamitin. I-try muna natin. Kasi medyo maliit. Pero medyo maliit ang ano niya, terminals. Kumpara mo dito sa una. Ayan. Medyo maliit. Try na lang natin, baka pwede naman. Kasi wala na yung mga gamit ko kasi dito eh. Naipadala ko na sa Pinas. Meron sana akong mga crimp connectors doon eh. Pero yung crimper ko nandito pa. Try na lang natin. Sana mo okay. Yan, pwede naman. Yan. Try nating i-plug. Let's plug it in. On. Yun. May tumunog guys. It's a good sign. Yun natin. Yun. Bingo. Battery ang problema. Ayan, may power na. Off muna natin. Ayan, i-on ko ulit guys. Kasi ang good talaga nito, pag in-on mo yan, may ano yan, mag-trigger ang relay. Ayan. Yun. Ibig sabihin, okay. Kapag ito kasi, yung isang battery masyado nang mababa, lowbat na. Hindi niya na nadidetect na may battery. Kaya hindi na umaandar. Ayan, i-on natin. Ayan, i-on natin guys. Ayan. Ayan, may power na. So, yun guys. Yun ang ano niya, yun ang problema niya. Kaya wala na siyang power kasi dahil sa yung battery, low bat. Yan, balik na natin guys ang ano, cover. I-off na natin.
So yun guys, okay na siya. Gagawa ko ulit ng isang video guys, abangan nyo. Tatry nating i-revive tong battery na to. Abangan nyo yan. Basta, di ko alam kung kailan, basta abangan nyo. Tatry natin i-revive to. Sayang eh. Baka pwede pa. Baka pwede pang magamit. So, that's all for now. Kita-kita ulit tayo guys sa mga susunod kong video. See you again next time.